Mga gwafo naman ni siya. Yes, si DJ Lanyag, sa iba na, lang. Hindi magkadayon, daghang masuko, bayet, daghang masuko. Daghang masuko, ani. Ato, so sorry sa mga idol ni Ivana Diran, na pizza, kaya ito sa ni, i-edit sila, example na pa niya sa akong vlog. So, nino, tanaw-tanaw lang mo dyan, no, kung ginsa na ako ni siya, no. So, ni siya, nalimot na ko. Nalimot na ko ito kung nakakita ko ni, DJ Lanyag, bayet. Ano din na siya, one for ako na tinigamay, okay, okems. Ano, di lang ka na siya ipalabian. Hindi masuko ha. Why masuko? Ang masuko, piti. Ano na siya doy.